Yes. Yan, magandang umaga po ulit. Meron po kaming simpleng hinandang pagkain. Meron kaming ito, yung sa style nila na fried chicken. Tapos meron kami nitong what do you call this one, Saddam? I don't know. Pero sabi niya cauliflower daw. So marami siyang spices. Meron po tayong itlog. Then, meron po tayong ano dito, luto nila na manok. Yun, marami rin siyang spices. Saluhan nyo kami sa aming pagkain ngayon. Alam po sa lahat ng mga viewers natin sa Pilipinas at sa buong bansa. Katulad ko mga OFW. Hello po. Say hi Saddam to all our हेलो माय viewers. फ्रेंड्स, कैसे हैं आप लोग? आइए भाई डिनर करने। आज हम लोग फिर एक वीडियो अपलोड करने के लिए सोचे, तो प्लीज़ आप लोग देखिए, लाइक करिए, सब्सक्राइब करिए, कमेंट करिए भाई, आप लोगों को वीडियो कुछ है तो। और सब बढ़िया भाई, आ जाओ डिनर करने के लिए। तो लेट्स स्टार्ट नाउ। Yan, kain na po tayo. Tatlo sana kaming kakain kaso lang wala yung isa. Yung kasama naming nagluto na Nepali. So hindi siya sumali kasi may gagawin daw siya. Cook this one, Saddam? Mahavir. Our co-worker, this one. How's taste this one, sir? Of course, very good. आ जाओ भाई, बिस्मिल्लाह करते हैं, फिर आ जाओ। Yeah. Medyo mainit na yung panahon. Tapos punong-puno pa ng sili itong pagkain namin. Sobrang hanghang. It's really very fun. Spicy. Hot. This one. Yeah. Everything because this fried egg also I put also one. Red chili powder. Yeah. You want more bite? This one, Popeye? Yeah. Kasi laki lang ng mukha ko. This one, Doon?
I told them same the size of my face. Yeah. It's really very well. I understand your language, but not possible. All understand. No, only a small I understand. Sometime only, but not possible. I speak your language. I understand only a small. Grabe ang hang. Diba? It's really very spicy. Salamat po sa lahat ng mga patuloy na sumusuporta at nanonood sa aking channel. All of this food very spicy, really. It's more sarap. Ito po mix of vegetable and chicken. Cooked by one of our Nepali friend. Sa pinagluto niya. Ang niluto ko lang yung sa fried na egg. Shoutout guys. Shoutout po sa lahat mga OFW na katulad natin. At sa lahat po ng mga kababayan natin. Yan, hindi na po kaya. Sobrang anghang at saka busog na rin. Ayan. Pa-subscribe po sa aking channel. Please subscribe to my channel. To all our friends there, out there. See you on my next video. On my next vlog. Thank you so much. Maraming salamat po.